nandito na rin sa ref yung ibang mga binili ko. And gatas. And syempre, yung itlog, bumili ako ng extra. And then yung grahams pa nung natira ng birthday ko. And then grapes ni Amo. And then syempre, ito na rin yung binili ko. Stocks namin. So, binili ko siya sa Welcome, sa Park and Shop, and sa Kaibo. Yung ibang chicken and beef and pork. And yung beef and chicken and pork. Ito, mura lang siya. $32. And also yung beef is, I don't know how much it is. Basta kinuha ko lang kasi no time na. And also yung pork. Ayan. So, yun yung so, ilagay natin sa ref. And later on, let's see kung anong may luluto natin. Oops. Yun, may strawberry pa pala dun. What I mean is strawberry. Strawberry pala yun. Gatas. And then, ito yung mga pinamili ko kanina. Hindi pa ako nakapag-ayos kasi sobrang sakit ng ulo ko. So, ito yung choy sam. Yung noodles. Ito nabili ko sa Park and Shop. Noodles. And also yung eggplant. Grabe, ang mahal ng gulay ngayon, guys. Kasi, maraming na-infect. And then, ito yung beans. And then, also, bumili ako ng canned na pork, spice pork. Ito yung gustong-gusto kong na binibili lagi kasi masarap siya. Dahil sa isang cubes lang mapaparami ka ng subo ng kanin. And also, bumili ako ng pineapple. Pineapple kasi minsan gumagawa ako ng pineapple and ham. Yung pineapple and ham pizza. And also, bumili ako ng Silver Swan. And then, syempre, itong ating chicken powder and cornstarch. So, mas mura pala itong cornstarch at saka yung ganitong set sa Kaibo. $42 lang siya. And then, pero sa Park and Shop is $45 something. And also, syempre, itong ating radish. So, bumili ako ng beef. Ito, ginger and garlic. Nadoble ako ng bili ng garlic. So, ayun, nakabili ako sa Kaibo ng garlic. Nakabili ulit ako ng garlic dito sa palengke. So, akala ko hindi pa ako nakabili. So, dami kong iniisip. And then, yung sikwa, hairy guard na sinasabi. And also, the rest yung nabili ko is nandito na rin sa party. Sa ref namin. And then, yung don-don, yung noodles. And also, yung ating ampalaya. So, yung egg tofu. Ayan, may mga yung mga itlog maalat. And then, dito yung mga pinamili kong repolyo. So, ayan, yung mga umbok. Yung umbok. And then, ito yung wawachoy. Yung pak choy. Yung apple. Kamatis. And doon, dami lahat yun, guys. Nandiyan na po lahat yung mga pinamili ko ngayong araw. Kasi mahirap nang maubusan, di ba? Papayat tayo. And syempre, dito yung mga, ayun, yung ibang ating binili. Oops, may buhok pa. And, hindi ko alam kung pwede pa itong wrapper na yan. Ito wrapper to, galing ito sa kaibigan ko. Then, green peas. And syempre, yung itong sili na mahaba, nilalagay ko sa freezer kasi pag dyan lang sa baba, sa refrigerator lang, sa gulay, mabilis siyang mabulok. And then yung isda, ito, $25 lang. And syempre may stock din kami makarel, dalawa na lang pala. And what else? Yung chicken. And then yung beef kanina, grabe yung mahal ng beef, guys. And also ito yung shrimp. Ayan. Diyan na lahat. Kaya hindi na tayo mauubusan. Inawa ka, magkasya yan for 2 weeks.
para hindi tayo gutumin at palalo tayong pumayat. Ayan. Yan, tapos na. And then, ang dami ko pang kalat doon. And ito din pala guys. Bumili din ako ng all-purpose flour kasi pwede siyang gawing pizza, crust, pancake. So, all in one na pala siya. And also yung breadcrumbs. Kasi nagplaplano ako na gumawa ng pandesal. Yan. So, and also this one. Kasi everyday, or not everyday, every other day, nagluluto ako ng breakfast ni Amo. Macaroni soup. And also, syempre, meron tayong ito. Super. Ito yung sa pang pansit. So, dami pang kalat. So, grabe guys, ang mahal ng mga bilihin ngayon. Itong yung dalawang patatas lang. Pero malalaki naman siya is $26. Wow, ang mahal. Grabe. So, ang 1,000 mo, grabe. Isang lang. Isang pikit lang, wala na. Diyan yung mga resibo. Ayan. Tinapon ko yung mga ibang resibo para sa 360. Mga binili ko. Dami ko pang kalat. Hindi pa ako ayos kasi masakit nga ang ulo ko kanina. Ayun, ang kalat. So, dyan muna kayo guys at ako'y magluluto na rin. Oh my God. Kanina pa ako salita dito. Wala palang Hindi pala na-record. Okay lang yan. It's not important naman yung pinag-uusapan natin. Enjoy your work. Enjoy lang sa pagsilbi sa inyong mga amo. Siyempre. Para masaya. Kung hindi madali mga ginagawa natin as OFW, one tablespoon of light soy sauce, oyster sauce, and white pepper. Season natin with white pepper. 1 teaspoon of cornstarch. Ganito lang siya karami. And then, haluin natin.